Hi po! Ngayon na ipakilala ko ang aking magandang alaga. Siya po ay si Nini. Ah, ah, Noon po hindi po ako mahilig ng pusa at saka mga aso. Pero dahil matuto ka po maging na mahalin mo rin sila, pagkaroon ka ng chance na maging pet lover. Kasi pag once ang isang katulad nila, mabait at yung sweet, mapaano ka na rin sa kanila, yung mapalapit. So, ito siya makulit. Pag hindi mo siya, gutom siya, hindi siya hingi sa sayo. Didisturban ka niya sa kanyang pagtulog, tapos ihi na siya. Gusto niya, pag hindi mo pa siya pinuksan, hindi siya talaga titigil. Ito yung character na gusto ko na she will never give up habang hindi niya po nakukuha yung gusto niya. So, kung sa ating buhay na wag po tayong susuko habang sweet niya, di ba? Alam niya yung pinag-usapan natin siya. So, malapit na po ako dito, alis. Ito, maiwan ko na siya. So, nakakalungkot kasi wala, iwan ko na siya. Iba na namang mag-alaga sa kanya. So, yun, minsan siya, gusto niya ng attention. Gusto, ang yung weaknesses nila, yung dito, yung i-massage mo yung ulo nila. Yung gusto-gusto nila. Yan. Tingnan mo. Yan. Tapos yung dito, yun. Yan ang gusto nila dito. Yan. Marami ka rin yung magkakaroon ka rin ng mga ng isang maging alaga mo na yung mga gusto nila, yung magkakaroon ka rin ng sense na ay, ito yung gusto niya, ito gusto niya, ipuin mo siya. Yan, gusto niya yan, upo siya sa lap ko. Yan, lan. Yan po siya, magandang pusa. Gusto ko siya iuwi sa Pilipinas. Sobrang cute niya. Yan, malamal ko ito. Kung ilakad ko po yung aso, siya susunod. Alaya kasi iiwan ko siya. So, parang nagkaroon na siya ng phobia. Dahil iniwan po siya ng aking mga employer. Pumunta ng England. So, naiwan siya sa akin. Yan. Say hi. Hi. Cute. Very cute siya. So, sa mga ko po, yung mga iconic ko sa video, mga picture niya po yon kung saan super cute niya. So, minsan natutulog, magkasama po kami natutulog. Minsan sasama niya ako sa pagtulog. Katabi ko siya, hindi siya aalis. So, minsan yung namimiss niya ako. Ganun yan. Na! Kumain ka na. Go! Yan. So, sobrang cute niya po. Oo. I love her. So, sana kung may pera lang ako, daling ko yan siya. Shh! Go! Yan, na siya. Kaya yung Nini. Magalit. Yan lang po. So, i-comments ko lang yung idugtong ko sa video dito yung mga post niya. Minsan nakukunan ko siya ng video clip. Ang ginagawa mo? Ha? Ano ka? Anong kailangan mo? Tulog na tayo. Come on. Let's sleep na. Sleep na, Nini. Sleep na, sleep. Nalamig ka? Ayan, nagpapalambing siya sa akin. Tabihan niya ako dito sa room ko. Si Nini. Nini? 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 Yes, Nini. Good girl. Beautiful.
Beautiful, Nini. Yes, Nini, beautiful. Ha? Nilalamig ka, no? Ni. Kaya siya na-miss niya ako. Tabi siya sa akin. Nini? Hello, beautiful. Nini? Ganda-ganda niya, oh. Yan, ito yung alaga ko. Na napaka-selosa. Laging gustong may attention. Bigay mo sa kanya. Super ganda-ganda ni Nini. Yan. Yan ang gusto niya. Pupuin mo siya. Noon hindi po ako, ayoko ng pusa. Ngayon ko lang natuto na mahalin yan. Ano ka na naman? Papakyut ka, no? Gusto ka na tatabi ka sa akin? Ha? Malapit na tayo maghiwalay. Oo. Nini? Wawa naman Nini. Iwanan ni Rayo. I love you, Nini. I'm going to miss you. Sana makakuha sa'yo na family ay mabait at talagaan ka ng bagong chichi. Yan, makate. Yeah. Ganda niya. Yes. Aga-aga mo, ha. Lay down. Go down. No. Go down.